So, welcome back once again, people. So, continue tayo sa topic. So, manatag addition, subtraction, division, multiplication, lots of exponents. So, palayan ta, factoring polynomials. Okay, so, pasabot na ning factoring, imungkago na to ang values para makuha to ang factors. So, yung nga na lang ang factoring, mungkago na to yung values. Bungkag-bungkag lang. For example, sa factoring, guys, 120. Kung sa kayo factor sa 120, si factor, di ba, 120 kay 2 times 60, di ba? 2 times 60. So, ma-factor out ginagawa eh. 2 times 60 kay 2 times 30, di ba? Diba? Diba guys? So, 30, ma-factor na to. 2 times 2 times 2, 30 kay 2 times 15. Diba? Or, so, ma-factor na tayo delete na. Pwede po i-divide into 3. Pwede po na to i-divide by 3 or delete. Or pwede po i-simplify na to. For example, 2 times 2 times 2, 2 cube times 15. So, kani siya, factor ni siya sa 120. So, ang 120, ibungkag yun eh. Check na to kung tama ba? Kailan ko tama ni siya? Two cube times 15. Mali. 2 raised to times 120, guys. 120. Ano siya? In fact, ito ang himungkag ang value. Pero kani siya, equal na gano'n na sila. So daghan klaseng pamagi sa pag-factor. So discussion na karon ang isa, ang removing a common factor. So removing a common factor, example guys, klaro ba ni? Klaro ba? Check daw. So for example, ax plus ay plus az. Kung sa may common nilang tulo, removing a common factor. Sa may common nilang tulo. Ang variable a. So ato siyang i-factor out, ato siyang i-remove. So di ba equal na rin siya kung i-distribute na to a x plus y plus z. Tingnan nila, muna ang factor ni kaya siya equal na sa duha, di ba? So muna siya factor ni ax plus ay. So, yun mo siya gibungkag, isulat niyo siya in a different way. Wala siya factoring. Isulat niyo siya in a different way. Pero technically, same ra sila. Okay. Kaya pwede natin ma-simplify. So, pwede natin siya in 2 cube times 3 times 5. Pwede pa ganyan siya, equal naman sila. Kaya computer niyo mo. So, kani, kung sa may common factor nilang duha, nilang tulo. So, ang common factor nila, x. Pwede po y. Pwede po xy. Diba? Na sila. Or ang 6, divisible by 3. Ang 9, divisible by 3. So, pwede na ito ma-factor out ang 3x. 3xy. Diba? Agree, ma'am? Kung multiply na itong 3xy, para may mo ani, pila man? 2x squared y. Diba? Minus. Ani? Kung sabi na ito yung multiply ani, para hindi mo siya yung ani. 1. Tama ka. 1.
Plus, kung saan tayo multiply ani, para maingon siya ani. Sama guys, 2. 3 din. Diba? Tama ba? Bilang mali. Mali ako pagkasulat ang problem. Sorry kayo. Mali ako pagkasulat ang problem. I'm so sorry. Nadinig square. Nadinig siya square. Sorry kayo. Common mistake. Tingnan po ko. So, ano yung reaction kung mali ko? So, yan na siya. So, asa ba itong i-factor out? 3x, para meron din siya, minus, bilangan, x. Di ba? 3x, multiply x minus kani, times kani, mga siya, di ba? So, plus, para kani, 2, plus 3. 3 times kani, mga siya, di ba? Mga siya, factor. Yan. So, ako nag-giring kong common factor. Another example, guys. X raised to 2n plus x raised to n plus 2. Hala, sir, saan na? So, remember, ang laws of exponents, di ba? So, pareho sila ng x. So, ito ang i-sulat gawas. Ang ilahang integer kay n pareho. Pwede na ito, anak. Di ba? May common factor man. So, kung saan man siya, parang isa tayo multiply ani, para naingon ani. So, x raised to saan? 1n. Ano ba? Remember, a to the n times a to the n is equal to a n plus n. So, dili siya pwede. Guys, or pwede. Di ba? Tama? So, kani siya, sakaran siya, dire, anong, kani. Plus, kay 2n man. So, may mo siya buwan, 2n plus 2n. So, plus, kani, kung sa man, n plus 2. So, pwede na tayo butangan o x squared. Diba? Based sa kanina rule. Diba? Yes, kayo. Next! Okay, Raison? Sa oras 4:30. Okay, Raison? Okay, Raison? Okay na? Raison ako. Sir, ayaw ka isa! Sorry, na-erase na. So, ito siya, removing a common factor. So, na ikaduha ka technique. So, kailan daw mga itong special products, guys? Kailan daw mga itong special products? So, special products, natin siya unique identity. So, tawag ko na to, difference of two squares. Kaya kung may mo siyang i-factor out, so ano siyang result, di ba? Multiply mo, di ba? Kung ano yung result. So, kung nakita ko siya, difference of two squares. Duha ka square, pack. Duha ka square. Square pa sila duha. Yang sabot sa difference, di ba, kay kung say differential nila. Or ang symbol nga subtraction, muna difference subtraction. Di ba? So difference of two squares. Ano siya?
So example, natin upat ka example, difference of two squares. So ang technique lang, i-interpret lang mo, pangitaw, imo siya i-convert into ingani nga form para ma-factor out into nimo siya para ingani nga form. Okay? So for example, x squared minus 4. Sir, what is, so i-factor out na to. Di ba si 2, di ba si 4 kay 2 squared? So x squared minus 2 squared, di ba? Kanina? So, kay ingani siya, so ang factor ani kay x plus 2 x minus 2. So, kani siya, equal na siya. Equal na sila. Di ba? Same na kayo, di ba? Same na kayo. Okay. Karoon man eh. 9v minus 49v squared. 9v squared minus 49v squared. So, kinumdum mo sa rule. Kinumdum mo sa rule, guys, na recall.